Kung mga military pa kayo ah. Di po, nasa security po kami. Ah, security. Meron tayo GL. Sir, ano issue ng GL niya, sir? Sino po ba? Sir, anong issue ng GLI niyo? Bali, ang issue nito, pagka cold start siya, pasang minor. Nasa Bakit ng 1-2, 1 yan, ganyan. 1-2. Tapos pagka sobrang init naman na niya, babagsak yung minor niya. nasa gaano katagal? Yung pag-init? Tagal? Tagal, pagka mga siguro tumakbo ka na nung mga 40 minutes, ganyan, kung lang isang oras. Tagal. Sige. Tapos ano na siya, may time siya na, yun nga, mamamatay siya. Sige, paandarin Sige, mo. start mo nga, sir. Tapos buksan yung... Oo nga, bago nga. Ang daming kumuha. Parang advance yung ano. Oo. Hirap. Dapat na lang. Hindi, dapat tuloy-tuloy. Masirap sa kanan. Minsan pag sobrang galing ka na sa biyahe, babagsak na pag ganagit, gananangit. Automatic ba yan? Saan ang natin yan? Saan ang pinaka... So, yan yung minor ni sir. Saan bumabagsak? Sa Yun yan. ano na, siguro Nasa malapit ng malapit ng mag normal temperature. Regulate, may hirapan yung bomba. Hindi ba hard ito? Pangala. Pero talagang may hirap mo yung atak, lalo pag packet, no? Hindi ko sa walang ano pa, bigat pa naman. Wala. So yan, mamaya. Kailangan lang natin na ganito. Ibig sabihin dyan pala nila kinabit yung kanina. Oo, dyan kinabit. Walang vacuum. Buti na lang din ang gano'n ko. Ganito sir, tawag dito. Pagipatayin mo. Start mo ulit. Okay lang. Tinan mo. Kasi advance yan talaga. Oo, yung kanina advance na yung tunog kanina. Anong timing? Parang ganun to. Nag-uumid oh. So, mas babago tunog dito kasi ito regulator natin. Ito. Ito, papunta rin sa canister yan. Dito yan. Yes, bumaba siya. Kailangan magre-regulate kasi pag hindi nag-regulate yan, problema. Yung mga hose na, sasabog yan. Diba? Wala, makita ko yung ano nito eh. Kung gaano kalakas yung regulator nito. Hindi nakakabit eh. Ganin mo yung ano, yung Vacuum. Ano ba? Flyer daw, Bek. Wala makikita natin yung ano, nasalpakan na regulator. Buti nga
pula yan, lahat maririnig mo. Pero yung side na to, dito ko lang naririnig. Maaaring subgear may problema dyan. Tapos, tawag rito. Ano ba, papacheck nyo ba? Papacheck na rin niya. Yan, sama na natin ito. Ito, binago ko na lang ito. Kasi ito, doon kanina nakalagay yan. Ganyan yan, no? Pero yung pressure ng pump mo, problemado dyan kasi walang nagre-regulate. Kung gaano kalakas yung pump mo, yun ang bigay nun. Buti nga hindi nag-pulsitan dyan sa hose mo eh. Dapat nakakabit na ito. Yung background kasi para ma-regulate na yung tamang pressure. Halimbawa, 45, doon lang dapat kaya lagi. Pag tinanggal mo yan, kung saan kalakas yung bomba, ano yun, parang alternator, overcharge. Pagka alternator, sira regulator, susunugin yung sisirain niya baterya. So nangyayari niyan, buti nga, hindi bumigay yung pump nyo. Pang maganda-ganda pa pump nyo. Nakalagay dapat din dyan. Dati kasi kung pinag-connect ka yun. Sige, pagkain mo na. May lakad ka. So ito, tinignan namin kasi nga ang andar ng makina nito ay hindi maganda. Hindi siya matining. So tinignan kagad namin tong subgear nito. At yun nga, hindi nga nagtugma. Kung titingnan mo ito, hindi siya nakapantay. Hindi siya nakapantay dito. Yan, bali isang ngipin ang nawala. Pag tinignan mo naman tong walang subgear, nakatutok na. Ayan. Yan, nakatutok na yan dyan. Tapos meron pang isang timing yan dito. Yan. Hindi lang masyadong makita, pero hindi siya nakatutok. Dapat yan, nakatutok yan, nakapantay yan. Tapos ikutin mo nga, Big, para makasigurado tayo. Tinanggal ko yung spark plug. Tinanggal ko yung spark plug. Titingnan natin kung nakatap tayo. Sige, ikot. Ilan bibiling ko, Nog? Oh, yun lang. Support, pan transmission. Nakalagay naman dun eh. Oh, yup. Up, balik na. Ayan, titignan natin ha. Dandaan lang, Big ha. Sige. Sa distributor mo. Ikot. Yung sa... Sige. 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 Ganun na lang. Up, balik. Kasi yun sa acceleration yun. May problema. Kasi hindi kasi lumilitaw. Isa pa yun sa acceleration. Up. Yung ano yung Onti pa, onti. Isa pa yun sa problema pero hindi na muna doon yun. Up, ya. Pina. Muna i-concentrate natin. So, ayan. Okay na yan. Wala. Wala. Doon na lang. Sige. Check na lang po. Tatanggalin na lang namin tong ano na to para matanggal tong timing belt, tsaka cover. Tapos tatanggalin na namin lahat. So update na lang namin. Ano? Sandali. Sige. Sige pa. Dali ha. Sobra. Akin na yung... So ito, nagawa na namin yung subgear Paano nalalaman yun kung yung ginalaw natin kung picture lang na walang ebidensya, di ba? Pero yung may video na tabi niya. O kaso nga dito, pero yung subgear niya hindi nakatensyon. So ayan. Kanina kasi nakaangat yung isa niyan. Ngayon pantay na. Pares sila pantay. Yung subgear ngayon hindi nakita. Pero yan, hindi na-correct yan kasi hindi makapasok tornilyo dyan kanina eh. Dapat ganyan kumpleto. Okay, tama na. Yan. Siguro nakabisado mo na yung tunog dati niyan. Laki ng pagbabago ng tunog ka. Tahimik pa nung nagmula. Diba yung tunog ng makina mo kanina. Naramdaman mo yung labatak ng dulo. Diba? Yan kayo, normal na.
Ito yung ramdam mo yun dito. Gumanong ka rito, hindi katulad kanina na yung nakakayo yung buhok. On. Tapos ilagay mo sa reverse. Reverse. Okay, may pumasok. Meron. Ilagay mo sa drive. Naka-drive yan? Oh. Neutral mo. Okay lang yan. Reverse. Park. Okay na yan. Ang gagawin mo na lang, sabi paano pag reverse? Naisip ko yung sa reverse yun. Kasi mawawala yun, mag-drop sa reverse yun pag wala yun. Hindi na? Hindi na? Nakalutan, nakakalimutan, nabubo. Kasi kalimi na sa langka pag hindi walang balot na sako na Hingi lang ako ng konting ano sa'yo, sir. Kahit dito na lang. Ayan. Okay. Kung saan area si sir? Tanong ko lang, sir, kung nagawa ba yung pinapagawa mo sa amin. Tsaka, Pusik. Sa totoo lang po, ito na yung pang-apat na shop na napuntahan ko. Actually, yung pinagagawa ko, higit pa dun sa nagawa. Kasi maraming troubleshoot na kung iisipin mo, hindi naman talaga yun yung pakay ko, pero ang daming nagawa dito sa sasakyan ko. Kaya sira, daming nakurek dyan talaga. daming naitama, maraming mali na Yung pagka-starting na lang. dating naikabit. So dito po talagang masasabi ko, aalis ako na hindi kakabahan kasi talagang nakita ko yung mga gawa, talagang alam na alam nila kung ano yung gagawin nila. So salamat po dito sa 43 Troubleshooters Garage kay Mang Antonio Yagas. Thank you, Busing. Sir, Sa Busing. pagdayo mo rito, maraming salamat. At Ako po ay yun, from Mandaluyong pa, pero salamat po. yung pagpunta mo rito, papalitan namin ng maayos na trabaho yan. Kailangan masaya ka pag uwi mo dyan. Ato po masasabi ko, sulit po ito, tong shop na to, napakasulit. Kahit saan kayo malayo, ako na nagsasabi sa inyo, sulit po. Hindi po sila all about bayad. Talagang yung gumagawa po, tsaka yung may-ari, nakita ko po yung pagiging sincere niya sa trabaho. Kaya salamat po. Yan, nakita mo naman sir kung paano yung pagtuturing namin dyan sa paggawa niya para lang maayos yan. Kaya maraming salamat sa iyo dahil nakita mo yung YouTube channel namin at na-try mo rin. Ito po, nakita ko lang to sa Facebook, sa YouTube. Pinanood ko po lahat ng mga gawa nila, kaya hindi po ako nagkamali ng pinuntahan. Sulit ho na mag-day off kayo dito sa shop na to. Thank you. thank you, sir. Thank you. Saka napansin ko, one-stop shop. Hindi katulad ng iba na ito, mechanical lang. Ito lahat, transmission, aircon, lahat, electrical. Alam nila gawin. So, sa tingin ko, ito na po yung tamang shop na pwede kong balik-balikan. Salamat to. Thank you, sir. Maraming salamat, brother.